Huwag kang gaganong sir. No, I don't like that. Parang friendship tayo, hindi tayo friendship. So, ikaw, Mr. Okay. Samson, mukhang malungkot ka pa rin. 20,000 above minimum ka na. Kasi kanina malungkot ka pa rin, gusto mo ng kamay. So, mas, doon na muna tayo mag-concentrate sa 14,000. Okay, kasi sa 20,000, right? Okay. okay. Mr. Alvarez, 14,091 which is kasi po uh, nag-submit po ako sa inyo ng ano uh, tinatanggap namin salary yung sa basic salary pangalawa yung tinatawag na allowances. Uh, nangyari po pinanggal po nila allowances namin. So lumalabas sir ang gusto ko lang mangyari dito na yung basic salary dapat hindi bababa sa 13,680. Kung ang basic salary ng bawat empleyado ng Pagko, yung binabanggit niyo ay 14,091 Nasa minimum na po yun. Ang ilalakad na lang natin, sana magkaroon ng increase. Dapat hindi naka-peg na 14,000 forever. So dapat, you have to make sure, huwag kang gaganong-ganong, sir. No, I don't like that. Parang friendship tayo, hindi tayo friendship. Okay. Dapat, every year, magkakaroon ng evaluation ng mga empleyado at yung magandang performance ng mga empleyado, bigyan ng increase they deserve an increase. Especially itong mga driver security guard, internal security utility. Di ba? Kasi itong mga nasa loob ng casino, kuminsan sila nakatanggap ng mga tip and all. So dapat itong mga driver na hindi naman nakatanggap ito ng tip mula sa mga players, taasan natin mga sweldo nila. Senator, automatic po dun sa dinabas ng GCG, every three years po, may automatic increase po. Hindi na po subject sa evaluation yon. Basta wala lang pong po problemang administratibo, automatic po every three years dahil pinagpapahalagahan po ng gobyerno yung tenure. Every three years po? Of, that's a lot of bull. Kasi nga po, di ba sila ilang taon na nagtatrabaho, 10 years, 12 years, 15 years, nakapeg pa rin doon sa below minimum kung hindi pa natin napag-usapan ngayon. Hindi so, po, dito po sa bago, Senator, na ah, sa ATA, bago. Dito po sa linakad ninyo, dito po sa ATI ngayon, na bago, na linabas ng GCG, standardization na po sa government, every three years na po, Mr. Senator, hmm. ang automatic increase. Iyon ang gusto kong mangyari. Dapat every year po, lahat ng empleyado ay ina-evaluate ng kanilang mga supervisor at sinasabit po sa mas nakataas. Hmm. At yung mga gumagawa ng mabuti, dapat i-consider yung bibigyan ng pay increase. Yung mga gumagawa ng problema, may mga memo, sabit, yung siguro pwedeng i-hold. Am I right, GCG? Tama po, uh, Your Honor. Uh, Although sinabi na every three years, so yung automatic increase, in between those times, pwede naman silang... Pwede rin. Yes po. Lalo na kung nakita talagang uh, well-performing yung isang empleyado, yes, po. pwede hindi naiintayin yung one year, pwede on the spot. Uh, Di ba? Depende so, de po sa policy ng uh, GOCC po. Correct. So uh, ano po yung uh, in yung pay scale rate, uh, GCG, para sa mga empleyado ng Pagcor, sir? Y yung tinatawag na uh, pay scale rate. Opo, in accordance for, for, for with the employee for every unit. Opo, in accordance with Executive Order Number One Fifty which established the compensation and position classification system. Meron na pong mga standardized uh, pay scales for uh, GOCCs. Okay. So okay na tayo dun sa so, yes sir, Mr. Alvarez. Ah, uh, pwede ho ba ako makabig makahingi ng copy niyang sinasabi niyang si uh, CPCS rate? Kasi ang tagal na namin nire-request. Even sa GCG, nag-request ako niyan. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako binibigyan ng copy. Para magkaroon naman kami ng comparison. At pangalawa, may tatanong din ako kay chairman na GCG Chairman Corpus. Kung doon sa binigay nila, hindi ba ba kami ano, allowed na mabigyan malang ng step increment? Kasi lahat po kami, lalo na po itong mano, wala po kaming step increment. Ibig sabihin, pare-parehas kami, luma ka o bago ka, pare-parehas kayo magsisimula sa step 1. Yun po ang problema namin ngayon. Wala po siyang seniority. Hmm. wala seniority. Walang secretary of tenure. Yeah, Mr. Corpus. ah, uh, yung pong uh, CPCS rates nasa website po ng GCG. Pwede na po nilang i-access kung gusto nila. Nasa website daw po, Mr. Alvarez. Tapos yung step uh, increment po na sinasabi. Na-check na nyo na, na po, Mr. Alvarez, yung website nila. Hindi pa kasi iniisip ko kung ano ba nakalagay dyan. Ay, kasi kung na. nasa website, sir, it, pwede, pwede mang pumuntahan yun. I it, it, na lang kung binubulan tayo nito, pakicheck nga sa website ko nandoon, on the spot. Tingnan mo kung nandoon sa website. Kasi kung nandoon sa website, then titingnan nyo lang po doon sa website. At kapag nakita nyo na hindi, hindi sapat at mali-mali, uh, then pwede ulit kayo bumalik sa amin. sir, uh, sir okay, Mr. Bye. Chairman, ako pa yung humingi ng tawad. Minsan, nakakalimutan ko po mag-address sa inyo bilang Mr. Chairman. No, okay lang po yun, sir. Doesn't matter to me. Go ahead po, Mr. Corpus. May, may tapo sa oh, tungkol sa CPCS sa uh, GCG website ko. Ano po? Sige, pakibanggit na lang. Ano pong pangalang website nyo? Ay, uh, gcg.gov.ph po. gcg.com.ph Okay. Ngayon. Mr. Alvarez, aware po kayo doon sa website. Uh, aware po ako na meron po ganun. Kaso nga lang, hindi ko malaman. Wala akong comparison kung talagang yun ang binigay ng... Yeah, ganito nga, sir. So, you check that website first pag-aralan niyo po yung mga nilalaman yan, kausapin niyo po yung mga member ninyo. Kung sa tingin niyo mayro mga pagkukulang doon, may mga hindi tama doon, then you come back to us and then we'll call another hearing again. Salamat po, Mr. Chairman. Gagawin ko po yun. Thank you, Mr. Alvarez. Now, let's go to the SSS and uh, GSIS. Um, bilang mga government employees, entitled dapat, kasi ang uh, uh, government-owned corporation, GOCC, ay considered mga government employees, ito mga nagtatrabaho sa GOCC. Napansin ko na sila ay, napag-usapan natin dito, ay nasa SSS at hindi na sa GSIS at sabi niyo po, tinatrabaho niyo na, pinag-aaralan niyo. Ano na pong status? Okay. Um, nagkaroon na po ng isang town hall meeting kung saan dumalo ang mayigit daang empleyado ng Pagcor. Nandun po ang dalawang kinatawa ng GSIS at meron pong kinatawa ng PAGCOR naganap po ito sa New Coast uh, Hotel at doon po nagkaroon ng question and answer uh, mga katanungan po ng empleyado at katanungan po ng uh, at pagsagot po ng mga taga GSIS. Doon sa initial na pag-uusap ahm uh, tatlong issues po talaga ang uh, dapat pag-aralan pa ng husto. Una po, meron pong regulasyon ang GSIS, labing limang taong pong dapat mi ang isang miyembro ay paying member, 15 years in government service, and pagkatapos po noon, dun sa 15 years na yun, dun lang siya makapag makakukuha ng kanyang retirement benefits. Number two, uh, magkukompute po ang pag nag, naibigay po ang datos magbula sa pagkor, magkukompute po ang GSIS kung magkano po ba talaga ang dapat na ibayad ng mga empleyado ng PagCorp. Ngayon din po kung magkano pa rin ang dapat ibayad naman ng PagCorp. Pangatlo po. Sir, may I interrupt. Opo. Napag-usapan natin to last time. Opo. Ang problema na lang ay yung amount, yung amount na babayaran. Opo. I think it was some 1 point something billion yung through po, through the years. Diba? ba? ngayon, owner, participation yung Pagcor and participation ng mga employees. So, yung sharing. Opo. Yun na lang pag-usapan. Pumayag, Magkano po yung computation? Doon na lang tayo para mas Opo. Sa yung po ngayon, ang ipinakiusap na namin sa GSIS na magkaroon na po ng computation. Kahapon po, nakipag-ugnayan akong personal kay PGM Wick Veloso, yung President and General Manager ng GSIS. Sila po ay kaisa nating lahat, pati po yung mga empleyado, na gagawan po nila ng paraan na mabilisan nilang mailabas kung magkano yung mga computation. Meron din po mga datos na kailangan pa rin kami isubmit kahapon po. Ano po mga datos na yon? Eh, uh, na mga datos na ibigin nila sa SSS? Uh, yun po. Lahat po ng number of employees, magkano mga sweldo. Dahilan nga po, Senator, sa bagong CPS rate na effective lamang nitong buwan ng nakaraan, ay eh, yung bago na pong numero ng bagong basic pay po ng bawat isa. Okay. So yun po, isa sumiti namin sa GSIS, nagtalaga na rin po at pinangako po ni Pangulo at GM Week Beloso sa akin kahapon, patututukan po niya para makita po natin ang overall picture. Ngayon, Senator, meron pong isang malaking issue na yun din po, sinabi ko rin kay ginoong President Week Beloso ng GSIS, yung pong all or nothing. Dahil doon sa all or nothing po, hindi po pwedeng may matitira sa SSS hindi din po may pwedeng, yung iba nagbabayad sa GSIS. I understand. Okay. Uh, I would like to interrupt you on that. Ang tanong ko ngayon uh, sa SSS, meron ba sss dito? Meron po. Okay. Yung mga perang na i-contribute na ng mga empleyado uh, through the years sa inyo, since dilipat sila sa GSIS, yung mga perang yung pwede bang i-transfer sa GSIS para konti na lang yung kanilang idadagdag ng mga empleyado, yung kanilang... Uh, employees contribution. Kasi alam ko mas mura kasi ang SSS kumpara sa GSIS. Kaya nga ang ginawa ng Pagkor eh gustong tipirin talaga yung mga empleyado pigain nag SSS. So, yung tanong ko paki sagot kung pwedeng i-transfer. Sir, Mr. Disunya, Attorney Joseph Disunya ng SSS. Magandang umaga po, uh, Mr. Chairman. Uh, sa tanong po, uh, ipagpaumanhin po ninyo sa ngayon, hindi ko makakategorically ma-confirm or ma-affirm kung gano'n po yung mangyayari. But uh, to provide po some context also, uh, please allow me uh, to uh, give some uh, brief explanations po. Go ahead sir. Yung membership po kasi ng Pagkor sa SSS started way back in 1986. Okay. So, nagsumiti po sila ng tinatawag namin na SSS Form R-1. Ito po yung initial uh, membership application ng PAGCOR as an employer. At that time, meron po silang 3,518 na mga empleyado. So, conforming to our uh, processes and requirements, na-satisfy naman po yon na-process po ngayon yung kanilang application for membership together with the reported employees. So, through time po, sa so paghuhulog nila, mayroon po mga nagkasakit dyan, may mga nabalda, may mga nanganak, may mga nagretiro, may mga namatay na. So nagbayad na din po ang SSS dyan ng corresponding benefits based on these uh, memberships as reported by their uh, employer. Okay, pero yung mga hindi nagkasakit po, na uh, yung uh, hindi pa nakakuha ng benefits sa SSS out of those contributions, So, pwede ho bang i-transfer pa yon Kasi kapag i-transfer sa GSIS, ang pagkakaintindi ko sa ni Mr. Tenko noon, eh, medyo madugutot kasi bilyones ang maging halaga, yung difference. So, para mapagaan naman sa mga empleyado, yung mga naibayad na naikaltas na sa kanila through the years, eh, kukunin sa SSS at transfer sa GSIS. Maliban na lang kung may mga uh, bawal dyan dahil nasa batas natin. Pero kung wala sa batas yan, IRR lamang, eh, siguro gawa natin ng paraan. Sa tingin ko po sir pwede pong mapag-usapan yan Mr. Chair. Uh, may mga considerations lang po like uh, during that time iba po yung contribution rate ng SSS di hamak na mababa at saka yung nakakapture po namin na monthly salary credit is only this much unlike po sa GSIS na mataas po talaga yung contribution rate at they capture the actual monthly income of the uh, government employee. Know what I'm trying to say sir, yung actual amount lang na na remit sa SSS ng bawat isang empleyado through the years out of their paycheck, each and every paycheck, kung pwede pang makapture ulit yun at ma-transfer sa GSIS under his or her account. Uh, sige po, sir. I will uh, Get back to my principals I will make a report on this uh, particular matter I will seek po their guidance and instruction and then probably po uh we will be able to uh submit po an official uh, response on this particular query kasi asensya na po uh uh yung uh, bagay po na yan ay uh, that's beyond po my big uh... hey, opo, opo, thank you. Maraming salamat. Attorney Lucio Yu Junior ng GSIS ano pong inyong uh, position sa pinag usapan natin ngayon? Uh, good morning, uh, Mr. No, Chair, GSIS. Mr. Yes. Chair, uh, thank you for inviting GSIS to attend this hearing. Uh, as confirmed by the, the resource person from SSS, there's an ongoing reconciliation and talks on how to effect the transfer of gov membership coverage from SSS to GSIS. Uh, the core issues were mentioned earlier. Uh, the difference in premium rates kasi ho oh, mas bobaba sila and then uh, when they transfer even if they transfer all their premium contributions there might be uh differences that uh, either the government has to bear, bear the share and then of course yung difference and of course yung benefits din nakakaiba eh and uh from my notes i understand there were discussions also when is the effectivity nung coverage nila We're looking at uh, either the the effectivity of the GSIS law, which is around July 1997, or uh, October 2011, which is the effectivity of the GCG law. Because uh, with the enactment of the GCG law, dun pa na medyo naka, medyo na, na, all GOCC shall be covered by GSIS. Because before... Uh, so 2011, if, if you were to ask me, 20, 2011. kasi doon pala sabi niyo, nakalagay na all G, all GOCC's employees should be covered by GSIS or considered least, as government employees. At least the mandate of the GCG that all GOCC's and uh, Pagcor is uh, classified as GOCC. Kasi even our own charter, uh, there were issues on declassification, whether... GOCC with original charter or without are covered by us because there are issues with the sa charter, which, which we had elicited a lot of interpretation. But in the meantime, I think uh, the FAGCOR has been under the coverage of SSS. No? Uh, and that is why there were talks no, even as early as uh, two to three years ago to, to transfer their membership from SSS to GSS. Thank also. you. And then, therefore, Uh, GSIS, SSS, and GCG, Pagkor, I'll give you five working days to sort it out para malaman na natin exacto kung kailan malilipat na from SSS to GSIS uh, yung mga benefits ng mga Pagkor employees. And at the same time, kung magkano difference uh, by the time meron ng numero si uh, yung SSS, magkano difference na yung uh, na-remit na sa SSS uh, na premium na ito transfer sa GSIS. Five working days, anong araw ba ngayon? Senta. Wednesday. So, Wednesday Baka. next week. Baka po... Saan po? GSIS, meron kayong gusto sabihin? Uh, Mr. Chair, uh, just want to manage expectation. It all depends on several datas no, which we've been discussing and reconciling. Five Bakit? days, not enough? Five working days? Dependent. Magsipag tayo, mga sweldado tayo ng mga taong bayan. We're doing this for the taong bayan, not for ourselves. We'll discuss this with the operations group. Then yes. We'll see it. Five days siguro mahaba na yun. Unless kung gusto mo five years, sir. Yes, sir. Uh, five sir, days sir. siguro, Depende sir. Depende sa commitment. Well, then, it's about time. Kasi for the longest time, yung mga taga-PAGCOR, napis sila eh. Nagantay sila, kinawawa sila. Then, magpakonsuelo naman kayo. Bilis-bilisan niyo po mga trabaho ninyo. 'Di ba? Buti pa tayo, buti pa kayo. Eh, Papahayay-hayay itong mga ito, ang lilit ng mga sweldo. Yes, Your Honor, we'll discuss this with the operation. Malaki right. din ang contribution nila sa top ng bayan dahil malaking voice ng uh, nakukuha ng gobyerno mula sa pagkor. So, do your best kung pwede. Do your best five working days. 'Di ba? Kapag hindi nyo kaya, just let me know and then the reason why and then pwede naman tayo magbigay ng kunting liway pa. Pero I wanted done ASAP. Okay sa'yo, GSIS, SSS? Just do your best. Uh, and GCG yes, we will also and uh, consider kung ano po yung input ng aming uh, IT group then because I would assume that uh, we're looking at uh, more than two decades probably of uh, data already. You know why I'm doing this? Because nung hindi pa po ako empleyado ng gobyerno, ako po ay uh, broadcaster, ang palagi kong problema, napakabagal po ang aksyon ng mga taong gobyerno. Yan po palaging reklamo sa programa ko, Wanted sa radio for the past more than two decades ang babagal. Kung hindi ko pala tiguhin on air, hindi pa kikilos. Ganun po talaga. I'm not gonna mention uh, kung anong sangay ng gobyerno. Ang palagi, ang bagal. Inaabot na ng 5 years, 6 years, 10 years, may, may 15 years pa. Hindi inaaksyonan. Nung paglapit sa akin, nung tawagan ko at obligahin ko, saka palang umaaksyon. Kaya nga tinitesting ko lang kayo. Do your best. 'di ba? Meron nga tayong anti-red tape, 'di ba? No. Five days. Kaya niyo 'yan kung gustuhin. Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So five working days. And then pag hindi niyo po kaya, then i-justify niyo sa amin dito sa committee kung bakit niyo kaya. Then medyo magiging lax ako sa inyo, at consider ko. And then give you another five working days. Pero hanggang doon na lang. Okay? Thank you. Now, BIR, Nandito si BIR through Attorney Al Albert yes, John Neil Tibayan Legal and Legislative Division of BIR. Uh nung September 5, 2023 naka-receive ng notice of discrepancy from the BIR am pagkor. Hindi lang na mention ito yung uh, BIR regulations RR number 22 2020. I know this discrepancy issued and it is being investigated by the BAR.